Hello po, ayan, sa to all sponsor, Kuya Jojo, Kuya Bruce, Ate She, si Kuya Egay, ayan, thank you so much po. And also sa lahat ng viewers and also sa sponsors and sa supporters, ayan, thank you so much po and magandang umaga. Ito po, nagbabalita. Umagang kay ganda. Ito ko naramdaman dyan. Vlog. Ay! Ayan po, isang mapagpalang araw po ngayon ng Martes. Ayan, nakaligo na kami. Kuya Arnel nandyan, siyempre. Kasi tayo lang naman dito, stayin. Para di tayo matambakan ng labahan. Diskarte lang, pagkaligo, laba. Ayan, nilaban ko. Kuya Arnel naglaba din. Doon. At siyempre, bago tayo magsimula magtrabaho, kailangan muna natin mag-almusal. Bale, nagprito na si Kuya Arnel kanina. At binigyan kami ni Papa ni Chinchin ng isda. Ito, prinito na ni Kuya Arnel. Gagawin ko nito para mas maganang kumain. Lutuin natin siya ng sarsyado. Alright, magsasarsyado tayo. Kasi maaga pa naman, maaga kami gumising. Nagising kami 5:30. Yun. Pero kung ano ba ano, kung doon tayo sa bahay, sana nasa bahay pa ako hanggang ngayon. Ngayon, stayin tayo. Maaga tayong gumising, maaga tayong makakapagtrabaho, nakakapag-almusal pa tayo dito. Yan, let's go, luto tayo. Magsasarsyado tayo. Bali, ginahit ko na yung may natitirang isang kamatis. Nobody. At yung baka makapirit tayo may tugtog sa kabila. At yung pag-edit natin, alam na, may maririnig kayong tugtog. So this body, para mas masarap yung kainan. Para kasi hindi pa namin naubos yung yung pagbuhos saya biga. Kailangan natin magpalakas. Kailangan ng malakas. Kailangan ng malakas. Ayun, salamat sa suporta nyo sa mga vlog namin. Ang lang, banat lang. Upload lang ng upload, walang sukuan. Ang sanabi na bahala na gang. Kung may manunood o wala. Diba tol? Bahala na gang. Malaga may upload. Malaga may upload. Upload lang upload. Kasi kung walang upload, walang upload. Yan. Siyempre, nag-prepare na. Alam na, kasunod nito. Simpleng luto lang to. Ito yung mga luto na basic. Sarsyado. Sarsyado. Pinagprituhan ni Kuya Arnel. Tanggalin lang natin yung natutong. Ito na rin yung gigisahan natin yung malinis naman to. The reality, you're my fantasy, my reality. Oh no. Dapat pala sinama na to tira kagabi. Yun. Simulan na natin ating pagluluto para busog bago tayo magtrabaho. Lalahanin saan tayo nanggaling. Sa puso, damhinang himig sa dibdib. Malayo man narating, ikaw ay babalik pa rin dito.
Lagyan natin ng sili mamaya. Yun, sarap ng ulam namin. Tara po, luto tayo. People in the war. At ayan, si Kagatcho naglalaba. Siyempre. Oh! Balik ka! Achi. Sumak lang! Hmm? Wala ko makita sa vlog mo? Pwede hindi makita. Pwede hindi ako makita. Pwede hindi, pwede ko. Pwede. Sige. Ayan po, wala dito si Chinchin. Tulog pa po. Sarag na galing. Oo. Wala, pasok. Meron. Anong oras? Later. Later? Ako nandito si Chinchin, pero may pasok para sa mamaya. Anong meron? Ha? Ayun pa. Ay, sabaw. Masyado. Patamba. Wala. Nandiyan doon na may ketchup. Ay, nilalagyan niya. Nako. Masyado, kuya. May ketchup yan. Walang picture yung hasagam. Meron. Wala. Di ba yung may kulay parang palang sabaw? Hindi ka sabi. Ano yun? Ano yun? Sabi. Ano nga? Hindi nga yung sabi. Ganun, baso. Masyado nga. Sige na, bara. Si kuya dinagira mo ka na. Wala. Hindi ka sabi. Sabi po sabi. Dala ni Papa mo yan. Ano? Oh. Sinabawan. Ay, ikaw ah. Red sauce. No red sauce. Amot ko. Adobo. Ay, adobo. Ay, red sauce. Ano ba ikahan? Tago-tago. Amot ko. Siya ko. Bunga na itong salsyado. Tago-tago. I-search mo. I-search mo. Sweet and sour man yung sinasabi mo. Yun nga. Si Sweet and Tita. sour, may ketchup. Yun nga. Salsyado di ba yun? Hindi yun. Iba yung sinasabi sa sweet and sour. Magtimbangin mo nga yung ano, sinasabi sa sweet and sour. Ba? Oh boy! May ketchup ka yan? May ketchup ka yan? Ayos! Skabitsi! Sagmay. Skabitsi ka na! Tersyado. Sabit si wala Arot ba ka kanto? Luluto ano mo ng kontaw? Ay, sa pangkamas. Ano sa puso ko, ako na na. Adobo yan, kuya. Adobo. Ano ba? Sa dito, nagsabot ko, ano, kuangat ko. Huwag na ha. Sa pula lang, sa katawin. Nagsado nga ni. Pansit. Oh, sa sado, sa kusili sa kago. So, wag, gatot na sukar. Pansit. Ikaw magluto. Ito nga magluto. Yay! Para matikman natin yung luto ng Majorit. Magaling ka ba maglato? Hindi ka Gamit Sige nga. Hindi ka na magaling maglato. Gamit. Hindi ka na magaling maglato. Kaya rin, kaya rin Kasi magaling ba maglato. ako ay? Dar, nagtanong kusinan lang. Iya pa na natin ba ako tapo? Yan. Ay, kaya pa. Yan po si Chinchin magluluto. Kaya pa matalas sa ano sa sili. Para maluto. Saog sa na yan. Pansit pa ganit. Balang. Ay, ano, walang kabuyang ha. Away na namin kahali ko. Di
Di man kayo kasya, di sa bako. Ay, naku, dyan yan nilagay ko. Nasaan mo kayang ano? Sa'yo. Dali, ikaw magluto. Mamaya gulay yung luto natin, manggabihan. Ang labitan natin. Manggabihan, gulay. Ang nagkinabihan. Anong oras pasok mo? Mamaya. Mamayang oras nga eh. Ano talaga? Pilipino ka talaga. Ano? Pilipina. Mandat One. na sa school na ako. 1. Umaga pa, hindi yung mamaya. Mamaya nga. Yung mamaya kasi, pag sinabi, alam ba, oras natin ngayon, alas 6. Yung mamaya, mga 6:30. Ang ganyan. Mamaya nga. Mamayang hapon pala, hapon. Yan. Gusto ko Practice si o Kuya school mismo na? School. Major. Ay, ano na pala, August 4 na, no? 5 na nga. 5 na pala. Nag-start na kahapon yung klase natin, Oo. online. Diba? Pero kailangan pumunta ng school kasi may practice. Yes! Walang kapaguran, no? Walang katapusan. Walang kapaguran, walang pahinga. Baligtad mo na ikaw, Oo nga. kuya. Huwag mo haluin ang haluin. Para masarap. Kuya, ako baga nagluluto. Ako baga nagluluto. Balay ka. Nakadakot pati ka din sa ano ay. Yung alin. Sorry sa buhok. Parang first time mo magluto. Ah? First time mo magluto. Oo, lahat naman ang ginagawa ko first. Pero yung ano, masarap ka magluto ng pancit canton. Oo, syempre, di ba? Lucky Recipe me. ko yun. Pati kanto Lucky Me. Mm. Kung ano pa? Yung ano, kaldereta. Mm. Kalderetang Kalderetang ulam. ininit. Kalderetang ulam nga. Yan. Alam mo yan? Oo. Ano yun? Yun na yun. Oh, yun yung nasa lata, magulang Oo. kaldereta. Kaya apretada. Ay, nagkakalakad ka na. Yan po, kumukulo na. Ganyan pala pagluto niyan. Kuya mo, baga na. Oo. Baga na. Oo. Yan po, isinalang na po. Isinalang na Kailangan isa-isa para dalawa. dari mag-ano. Para magtagalog ka. Hindi ka maintindihan ng mga viewers natin. Siyempre, shoutout mo muna si ano. Mga ano natin, mga sponsor natin na mababait. Hello po, ayan, sa to all sponsor, Kuya Jojo, Kuya Bruce, Ate She, si Kuya Egay, ayan, thank you so much po, and also sa lahat ng viewers and also sa sponsors and sa supporters, ayan, thank you so much po, and magandang umaga. Ito po, nagbabalita. Umagang kay ganda. Ano daw maganda sa umaga mo? Ha? Ano daw maganda sa umaga mo? Ganda sa umaga ko, nagising ako. Tapos, Nagising ako masaya. ayun pala yan. Ayan po si Dugong, nagkuha ng, ano to? Kamansi. Kamansi. Ano yan, yung nilutoy nga may? Oh, mamayang gabi. Dito ko kumain mamayang gabi. Kuya, Marami yan. ang liit nga. Maliit din kasi yung gagamitin namin. Di ba? Ang dami. Kaya maliit. Oy! Kasi yung nyog, oh, maliit din. Nasa naman. Ano? Ayan. Tikman mo na. Mamaya na. Wala man magic sarap, kuya. Gamitan. Panggap man ni Kachin, ah. Di, timplahin mo. Wala naman kasing magic sarap. Hop! Ako bagayin so bilog. Magtagalog ka. Hindi ka rin naiintindihan ng mga viewers pag nagbibigol ka. Wala man nag-comment. Nagpalipad nga eh. Yan, nagpalipad. Ayan po at luto na. Siyempre, Kuya Arnil, pagsaing na. Ano ba? Wala lang yan, itlog ka diyan masabing sarsyado kasi yung sarsyado may itlog. Ang sarsyado may ketchup. Iba nga yun. Yung ketchup laging binibida mo yung sarsyado mo na may ketchup. Si mama Sweet nagluluto. and sour yun, sweet and Si sour. mama nagluluto. Sweet and sour. Hindi marunong si mama mo. May sarsa kaya. Oo.
sarsyado, may sarsa. Kailangan sana may ano yan, may malakas tayo mapagtalbusan. Okay na, Tol. Tol, okay na tol. Darnel, Ilyas Lagas. Ang luto na. Ano to? Ay, ito pala, pwede itong initin. So ayun po, yung pinarito ni Carol kanina ay sinarsyado. Tikman mo nga. Tikman mo nga. Almusal kami. Pwede nga mapanos na. Hindi pa. Hindi pang initin niya. So yung sinangag mo, eh, bibigay natin sa barracks. Doon na tayo kumain. Wala na ito ko, tinang. Okay na yan. Wala ito. Oo. Kantay kakanchin. Sa barracks daw. Hello, magandang umaga sa inyo. Ate, kuya. Tabusan mo na yan. Kakaragan ka ng yun kaya. Alis naman eh. Ano? Ano na? Oh. Yan. Yana! Yan ah. Yana! Kaya magdalhin niya. Yana, Yana. Ibigay mo doon. Na, ano, sinahin ka. Sarap ah. Paras ng dalawa. Escabeche, sabi ng sarsyado. Sige. Yung ano, yung plato. Ay, ito pala. Ano na lang? Yan, lagyan mo na yan. Dito lang sa kutsara yan. Pwede na lang kanin? Oo. Yan, almusal po. Kasama namin si Chinchin mag-almusal. Stocking. Ito ko na naman ka. Vlog ka na. Oo na mong vlog mo. Oo, anong vlog? Gagaya na wali. Sarap ka dito ko na. Shoutout mo ka ano ulit. Hi, Kuya! Ay, kay Kuya hello po. Ayan, ingat lang po palagi, Kuya. And also kay Tilo. Kay Tilo, kay Kuya Puloy. Ayan. Keep safe lang palagi yan. Always, Kapani Palawan. Tapos si Kuya Joel. Yan, kapangalan ng aking ama. Aking amay. Dinggin mo. Ano pa ka? Kain na. Tawagin natin si Ate Bidang. Ate Bidang? Oh, tara. Tara. Tawag ka na. Wala na. Ate dito siya. Tawagin mo na. Kaya Bobby. Almusal na. Tara. Ate Bidang. Inatid ko na pati yung bata. Late na lang. Ah, late na. O, tara na. Kainin ko muna ba? Baban tayo. Oh. Kailangan mag-almusal kasi maya magbubuti din kami. Oo. Kali. Baliktad sinilang yung kape. Bakit? Pakainan ko nagtutong ka. Ah. Ah. Ayos to. Diba? Si Papa mo. Dapat nakaligo sa laptop. Lagas may na. Kuya. Tol. Si ano, Adji. Idugong. Minat. Kumama kita. Mahal. Oh. Tara, kibi daw. Ito niya, Kuya Papi. Si ano? Si Adji. Wala na ito siya. Sabu.
Saan problema? Kain po tayo! Magandang umaga! Kain po tayo! Eh, dyan na naman yung lalaking ano, Siguro. maingay. Yo, Pero may masaya tol ngayon. kainan na po. Tol, Ha? may masaya ngayon. Meron. Oo, Oo. Sana all masaya. kain tayo. Kaon! Pilang nalungkot ah. Nanto ka? Sabi ko na sa'yo, nakakatulog eh. Hindi, nag-inom akong kape pang na nagtaas ako. Nagsusurat ako. Matulog ka eh. Visit kasi ng ano yan eh. Visit job, tulog ng tulog eh. May pagkataas ko, nakatulog lang ako lang tulog na tingin ko. Kanin mo ko naman eh. Alin? So, kanin ko? Ano? Nilit ko? Berti ay. Sarap pala ng luto ni Chinchin. Wow! Oo nga. Luto ni Kuya Jason, hindi naman ako. Hindi nagluto naman. Pero may napuyat. Hindi ako dito. Pinahanap pa po dito. Siya na po. Doon na po, mama. Palaw na doon. Sarap po ng luto ni Chinchin. Meron number 1. Number 2, iba. Alright! Bernel! Sura mo! Kanon! Time check, 7:50. Sir, Hi! nag-ano ka, Good sir? morning! Sir, anong inanuan mo? Anong sinakyan mo? Jeep! Jeep. Magmotor ka na. Magmotor ka na, sir. Dapat bumili ka na ng motor. Para magmumotor ka na lang. Oo nga. Payag ka, magmumotor ka na. Oo. Ha? Oo. Payag ka? Kaya mo yan. First ano? First bite. First bite. Oh, first bite na. Sige nga. E-bike. Saan mo, sir? Ano kain? Basahan mo. Tapos na kami, sir, kumain. Oh, Tapos na kami kumain. maga kayo dito? Kanina po. Saan mo? Ano? Anong masasabi? Hi! At yan po, tapos nga kami kumain. Ayan, Chinchin nandito. Kasi magugas pa siya ng pinagkainan namin, pinag-almusalan. Yan. G, sunod ka na lang, G. Let's go na. At yun, siyempre. Hanggang dito na ang vlog na to. At maraming salamat. Yun. Bye-bye. I love you all.